See you, Taipei. Wala na. Nakakailan na ako. Yung ibang kasama ko, meron talaga. Ikaw? Eh. Nakaslog ka. Ay, pinicturean ko ba? Sige. Hi guys, so nandito na po ako sa Taiwan. So, punta na po ako ng city. May nakilala ako dun sa katabi ko kanina sa aeroplano. Tapos pagbaba namin, 6 pala sila. Sana all, diba? Hindi ako nag-iisa. Pero ayun nga, may sundo daw sila. So, ako na naman mag-isa dito. Papunta ng Taipei Main Station. So, ano yun ko na lang kayo ulit. Pagbalik dito. 7-Eleven nila. So, ayun, nandito ako sa 7-Eleven sa kanila. Yung pagbaba sa airport. So, pakita ko sa inyo. Hirap lang makapagkain nila dito. Ayan yung mga tea. Yung mga tinapay nila. O, panis. Ano to? Strawberry. Ang cute. O, diba? Parang gusto ko gulusin yung pera ko dito. Ano to? My God, milk tea, friends. Milk tea. Ayan, tuwa agad ako. Ano, kinabog. Kinabog ang 7-Eleven ng Pinas. Uy, mochi. Japanese style. Cute. So, balik na lang ako. Ulit kakain muna ako. Bye! So, hi guys! Finally, I'm arrived at my hostel. So, medyo naligaw-ligaw ako. Hindi, nag-taxi pa ako. Oh my God, hindi ko alam na sobrang lapit na lang pala talaga ng hostel
focus, I will inform you, okay? Hi guys, so nandito na ako sa Geo Park. So hahanapin ko ngayon kung nasan yung Queen's Head. Yun ang nag-iisa sa buong mundo. Dito lang siya matatagpuan sa Taiwan. So balikan ko kayo guys. Yes, Geo Park. Okay, rock formation. Ang hirap mag-isa. Pero kaya. Yes. Mag-isa pero masaya. Mag-isa pero hindi malungkot. Sino ba naman malulungkot pag nakapunta ka dun sa pangarap mong lugar, diba? Peace. Wala na. Taiwan pa more. Queen's Head pa more. Yes. Peace, yo. Nagmahal na saktan. Nag-Taiwan. Zone 2. Grabe, ang ganda dito. Buti na lang kahit mainit siya, worth it pa rin, diba? Ang ganda, oh, grabe, oh.
Ano ba dito? No cross. Okay guys. Okay. Time to go back na sa bus. Okay na. Masaya na ako. Tignan niyo yung pakis ko. Oh, grabe. Time to go back. Worth it. Hi guys! So nandito ako ngayon sa Juven. Inom tayo kain dahil lunch namin. So syempre ayoko na magtagal dito. Ayoko na magtagal na or malate, 'di ba? Sa pass namin kasi bawal daw ang late. Iiwanan ka talaga dito, friend. So ayun na. Babalik na ako sa bus namin kahit 2 PM pa. So, 1 PM na ngayon. So, kahit 2 PM pa, pabalik na ako kasi ayokong malate, friend. Inumot na matcha. Tapos may ipapakita ko sa inyo mamaya. Grabe yung pabalik ka na lang. Nakakita ka pa ng ganun. Bye, guys. Mwah. Alam nyo ba, guys, may chika ako sa inyo. Itong Taiwan, sobrang linis, grabe. Walang sinabi yung yung Pilipinas. Sa linis na ito, grabe. Alam mo yung wala kang mahanapan na basura, kaya dadalhin mo siya hanggang sa pag-uwi mo dun sa accommodation mo. So, problemado ako ngayon, di ba? Ang dami kong dito, lamon pa more. Did you remember the gathering time I wrote to you? Sorry. Say hello. Hi. Okay, get ready. 3, 2, 1, go. Hi guys. So, kakauwi ko lang. Ayun. Pagod na ako. Day 1. Doon kami sa north, so hindi na ako nakapag-vlog kasi lobad na rin yung cellphone ko, tsaka grabe more lakad. Pero ayun, madami naman ako nabili, puro pagkain, ganun. Tapos doon sa tour namin may natanggap din akong 2 gift kasi na-appreciate nila ako. Tapos natuwa daw sila sa akin kasi ako lang dun sa bus namin, ako lang yung nag-iisang
solo traveler from Philippines. So, Aja. So, ito sila. Nakakalat pa sila dito. So, mamaya ko na sila ayusin. Papahinga muna ako. So, ciao. Babalikan ko kayo mamaya. Tulog muna ako.